Magandang araw po sa inyong lahat. Paalala, ako po ay hindi affiliated sa DSWD o isang manggagawa ng ahensya. Ang mga impormasyon na nakalap dito ay mula sa aking personal na pananaliksik mula sa anunsyo ng DSWD at ng mga mapagkakatiwalaang sources sa balita. SAP updates po tayo mula sa DSWD. Mula sa kabuuang 18 million na SAP beneficiaries ay mayroon 676,000 ang napag-alamang nagdoble ng ayuda na natanggap at 239,859 ang di-kwalipikado na makatanggap sa SAP at 58,725 ang pamilya na voluntaryong nagsauli ng ayuda sa DSWD. Alamin natin kung bakit hindi na makakatanggap ng ayuda ang isang nag-fill out ng SAC form ngayong nakatanggap naman sila ng first tranche cash aid assistance mula sa DSWD. Ayon sa DSWD at sa pahayag ng kalihim ng DSWD na si Bautista, napag-alaman nila na may mga nagdoble ang ayuda na natanggap mula sa first tranche cash aid assistance. Ibig sabihin po nito, tumanggap sila ng ayuda galing sa DSWD, gayong nakatanggap na sila sa anumang ahensya gaya ng DOLE, DOF, DA at SSS. Dagdag pa dito, mula sa kanilang mahigpit na pagsusuri ay mayroong napasama sa listahan ng SAP beneficiary na hindi kwalipikado na makatanggap ng ayuda. Halimbawa nito ay may kasama sa pamilya na empleyado ng gobyerno, may mga negosyo, malapit na kamag-anak na opisyal ng gobyerno. Giit pa ni Bautista sa publiko at mga lokal na pamahalaan ay kailangang ibalik ang ayuda sa kanilang pamahalaang lokal o LGU at posible din na mabigyan ng demand letter ang mga benepisyaryo na nasasaad na kailangan nilang ibalik ang nakuhang ayuda mula sa DSWD. Kaya sa mga nag-iintay ng ayuda o text sa DSWD, lalo na sa service provider gaya ng GCash, StarPay, Paymaya, RCBC, Security Bank, kung sa tingin nyo ay disqualified kayo, di karapat-dapat makatanggap ng second tranche cash assistant na ayuda, huwag na po kayong magtaka kung bakit di kayo makakatanggap ng abiso para sa reference number o PRN at schedule ng payout dahil tinanggal na po kayo sa listahan ng SAP beneficiary sa second tranche ng DSWD. Para sa mga klarifikasyon pa ay magsadya lamang kayo sa inyong DSWD office o barangay. Sa kabuang ulat, mayroon na lamang 14.1 million na kabilang sa makatatanggap ng ayuda sa DSWD mula sa 18 million na nag-apply nito. Maraming salamat po sa panonood. Just comment lang po.